Una sa lahat, bago ho tayo dadako doon ho sa mainit ho ngayon pagkalat ho sa social media and nag-viral na ho yung mga batang ginamit. Mamaya pag-usapan ho natin katatapos lang ho ng paliwanag ho ng mga guest ho, doon ho sa phone patch sa programa ho ni Tul Erwin, ganoon din ho kay Martin Nandanar sa yung punto asentado kanina, pati chismis ho ngayon ginagawa hong balita. Chismis na raw ho na magda-drop out daw ho si Grace. And kaya nagalit ho si Grace kahapon, nagpa-press con agad na hindi raw ho siya papayag na to the last ditch effort na parang ang lalabas siya ay magbibitiw. Alam niyo ho mga bossing, ganito na ho para malaman niyo na kahit na chismis papatulan gagawang balita para maging balita na lang. So kahit na ho, lahat ho magpapapansin ho yan. Aha. And then ito naman ho isa, ba'y nagpalabas ho na kanyang one whole page self-congratulatory full-page advertisement na siya daw ay tumataas na at dikit na. Naniniwala ho ba kayo? 33%? Pagkatapos ikaw, yan, ay nasa 20, 21? Paano mo lalaktawan yun? Kung well, ako ho, nabubulol ako kung paano papaliwanag sa inyo. Sensya na ho kayo, ha? Yun ho yung mga nakikita ho natin ngayon. Kaya pinag-uusapan ho natin. And then, sa social media, kung paano ho ginagamit bilang platform ho for their marketing, pag-uusapan ho natin mamaya. And then, who is using it? Depende ho kung paano ginagamit yung social media. Na minamalit ho ng mga nasa traditional media, lalo-lalo na yung mga higanteng kabilang yung Channel 5, pag sinabing mga dambuhalang istasyon, for the first time sila ho pala naniniwala sa social media. Kasi, yung kanilang advertisement lumabas sa social media o siguro baka pinondohan, pinondohan yung mga individual dyan. Pag-usapan natin ho mamaya ito, pag-usapan ho, balikan ho natin, ano? Sabi ho ni Grace kahapon sa balita, ano ako? Bakit ako galit siya? Bakit ako magbibitiw? Bakit ako mag-giveaway? Para kanino? Tama nga naman. Grace, ala naman akong naririnig na nagsasabing pinagbibitiw ka ng any entity or any politiko or anyone na bumitiw ka. Huwag kang bumitiw. Anyway, just to be able to be on the limelight, you have to make news. And how do you make news? Set up a press conference and say, parang may mga chismis. Well, chismis lang papatulan natin. Come on, give me a break. Alam naman tao yan. Ngayon, kahit sino sa inyong dalawa, ni Mar Rojas and you, Grace, walang magbibitiw sa inyo dyan. Sigurado, over your dead body and many times babangon kayo sa inyong kabaong pagkatapos mabubuhay ulit. Again, the same thing, walang magbibitiw kahit sino sa inyo. Dikit ang laban ninyo eh. Get it? Well, isa ako ho dun sa na parang analyzing, pero hindi naman ho ito'y totoo. Analysis is on the basis of if and only if. Okay? Anong ibig sabihin? Kung mangyayari man, at wala namang posibilidad mangyari yan, kasi kahit sino sa inyong dalawa, ay lalaban nyo ng patayan para ang isa sa inyo bibitiw. Come on, dikit ang laban ninyo sa ibaba, sa pangalawang pwesto. Ang nangunguna, ang layo ho eh. Milya layo. Ngayon, mga bossing, kaya sinasabi, ang mga sinasabi ho ng ibang nag-a-analyze, mga political analyst daw. Kapag nagbitiw ho si Grace, papabor pupunta roon kay Mar yung mga boto. Which is, alam naman ng taong bayan yan eh. You don't have to be a rocket scientist para malaman yan. Kapag si Mar naman daw magbitiw, pag pumuting uwak, hindi mangyayari yan. So, may karapatan kahit sino sa inyo magpa-press con kapag kumalat yung chismis na ganyan. Kahit na paano para mabuhay, medyo wag naman yung, para may excitement doon sa mga pipili kung sino karapat dapat na maging empleyado namin para kami pagsilbihan bilang Pangulo or Vice Pangulo. Yun lang ho eh. So anyway, sinabi ho natin yan. Kung sakali, if and only if, sino magbe-benepisyo kung magbitiw si Grace? Marami nagsasabi kay Mar, come on, baka mapunta roon sa pangalawa, baka mapunta roon sa nangunguna, mapunta roon sa taga Makati, mapunta roon kay Miriam. Kung magbibitiw ho si Mar, which is not gonna happen over my dead body 3 times,
na para kay Mar na mapupunta lahat kay Grace? Possibility. Pag si Grace naman ang bitiw para kay Mar Rojas, come on. Realistically speaking, ito na, patapos na. Ano na, sa Biyernes na, Sabado. Kahit na gumawa ka ng statement na ganyan, hindi na mahagip yung ibang tao desidido na yung kay Grace ay para kay Grace. Yung kay Mar ay kay Mar, kay Binay para kay Binay na, at kay Miriam, gan pa rin, ay kay Duterte na. Kaya yun mga eksperto nagsasabing may 4% undecided. Come on, tell it to the Marines. Yung mga undecided, mga eng siguro yun. Di ba na alam kung ano, pero hindi nila maintindihan. Yun sobra. Kasi kung nagde-decide pa sila, come on, don't make it appear na ay 4% undecided. A 4% undecided, tingnan nyo naman. Sabihin natin 4% undecided. Kanina mapupunta yon kung ikay nasa second place. Okay? Okay? Kung babawasan mo ng 4% yung nangunguna, 33% for 28, 29. Ganun din, 28. 29. Bawasan mo kung bawat isa, wala ring epekto kasi yung chunk, yun hong pinaka-bulk ng mga butante. Kung pagtutuunan ho yung survey, kasi iba ho kasi naniniwala sa survey, although merong isa dyan, magugulat na lang kayo. Sabi ho ng isang, normal lang sasabi niya pagkulelat. Nararespeto ho natin sila. Alright? So, tapos na ho daw sa issue na yan. Chismis, ginagawang balita. Okay, good try. And let's take the other one. Ito naman ho. Nakita niyo ho bang isang buong pahina na ito ho'y para ho sa akin, self-congratulatory advertisement. And then, topic sa likod. Tumaas ako ng 2%, malapit na ang labanan ay nangungunat at ako. Bossing. Shut up. 33, 22, 11. Do you know your mathematics? Sige, sabihin na lang natin. If you're saying that trend, so susundan natin, for the sake of argument, sabihin natin, you're using a trending, that you're going up slowly. 2%, you still have another 11%. You think you can make the 11% in a span of 72 hours, my man, my friend? Well, kumuha ka ng pinakamagaling pagdating sa statistics. So para pag-usapan nating numbers, or are you hallucinating? Kasi ang punto riyan, coming up with an congratulatory ad is your right. And then si Bitag analyzing, what's the point? What's the purpose? What's the intent? Ano bang dahilan yan? Ano bang gusto mong makamtan dyan? Sige nga. Kung ang punto mo riyan ay para i-congratulate, batiin ang sarili mo for yourself and yourselves and the party and the rest, you're trying to make a fool out of yourselves. If you're saying that's gonna catapult you and then ma-overtake mo yung nangunguna, it ain't gonna happen that way, my man. Hindi po pwede mangyari yan. Sinabi naman ho natin, kita nyo ho sa survey, wala hong change doon ho sa Lilo, hindi pa lumalabas siguro. Ayan ho, yung hong sa SWS, sa Pulse Asia, pareho ho yung trend, maliban lamang na umangat yung isa at ganyan, kinongratulate yung sarili sa pamamagitan ng malaking pahina ng mga dyaryo. Alright, good try, but it ain't gonna work. Well, anyway, sige, yun ho ang ating masasabi. But anyway, pag-usapan ho natin ng medyo seryoso mamaya ng konti. In the meantime, bigyantaan ho natin, respond ho agad sa atin si Brian, Gene Gia Fernandez. Good morning, Sir Ben. Palaging nakaantabay, nakikinig dito sa Saudi. Thank you. Mabuhay po kayo. Thank you rin si Morrison Mateo. Good morning, Sir Ben. Kulang ang once a day na Bitag Live. Come on. Antabayanan nyo na lang ho. Once nagbukas na ho yung aming, we would just call it Bitag Power TV and Bitag Power Radio. And then kasama ho yung aming bitagtheoriginal.com, yung aming online. That's coming. Si Jairo, hi sir, magandang umaga. Magandang umaga rin. Si Sulit Giocado, good morning to you, man, from ito ho, Main Heart, Philippines, Makati. Si Mose naman, si Eliza, morning.
Happy weekend, Sir Ben. Thank you. Watching you now, Bitag Live Home at TV screen. Okay. Si Mandabon. Gandang umaga po, Idol. Salute you para sa Patas Babalita. Maraming salamat po sa Sulit Gokado. Kuya Ben, good morning. Everyday tune in po kami. Bilis maging number 2. Okay. Okay. Anyway, sige. Sige, ito hong aking gustong ratyadahin ho ngayong umaga. So, kung tayo nag-aanalisa ho ng mga balita ho rito, ano? At mainit ho ngayon sa social media, lumabas ho yung paggamit daw ho ng advertisement ng mga bata. At ito ho'y nakita ho kanina, pinagmasdan ko. At first, nang tinitingnan ko, sabi, there's nothing wrong with it. If that's the unique selling proposition or USP kung tawagin, when you're making an ad or unique selling point, what's your point? You're trying to make a point sa bawat soundbite ng tao, patitibayin mo para gamit ang bata. If that's gonna be your selling proposition using the kids, because they're the next generation, sila ay susunod na henerasyon, gamitin yung mga bata, nagsasalita na parang tinuturuan yung matanda, na nagmumura, nagno-naughty finger, lahat ng mga kinuha yung mga soundbites, pinagputol-putol ho nila, pagkatapos pinagdikit-dikit nila, tapos lalagyan yung mga bata in between, parang yung mga bata nagtuturo sa matanda. Yun yung dating. So is that the unique selling proposition? Is there any ethics on it? Is there any legalities on it? Is there any moral issue on it? Sige, sagutin niyo ho. And then tatalakayin ho natin mamaya ng konti ho yan. Okay? Ang ganda ho yung sinabi kanina ng sino ho yung sa KBP. At yun ho sa talelong din ho, doon MTRCB, talelong din ho yung mga nasa call, may talelong din ho yung KBP. So anong ibig sabihin? Ito ho talagang pinagplanuhan, pinag-igihan, talaga magaling ang mga spin doctors, kung saan sila titira to the last ditch effort nila. Kung paano ma-circumvent ho. Kasi wala naman talaga palang malinaw na batas na nagsasabi, ito ho yung mga patakaran gawin nyo pag kayo naglabas ho ng mga election ad. Madudunong huto kasi ang gumawa rin dito, alam din ito, imposible naman gumawa niyan tao, may background sa advertising, kabisado niyang pamantayan ng ad board, kabisado niyang pamantayan ng ad board, at saka yung ASC, Ad Standard Council, kabisado niya rin kung paano, ito'y patakaran dyan sa sinasabi nating MTRCB sa radio and TV, kabisado niya KBP. At yung election kanina, si Jaime Bautista nagmumukhang ewan, kasi hindi niya alam. So, malinaw daw, parang may gray area. So, runaway winner ho yung magaling nag-isip ho niyan. Kasi nakita niya lahat yung mga loopholes, yung gray area, kaya pinagsamantalahan nun. So, in the absence of clear rules, that's what happened. Can you imagine sasabihin niyo pagdating sa mga eleksyon? Hindi kasama yan. Hindi mo pwedeng, hindi yan produkto. There's an ethical standard that you have to follow. There's a legal standard. There's a moral standard. Is there's any truth into it? Lahat ho yan ginagawang basihan bago lumabas ang isang 30 or 15 secondary commercial, 1-minute commercial. Dadaan muna yan sa pagsusuri ho kung ano ho yung ad body, nakapareho na sa advertising agency, Ad Standard Council, na yun ho, para sa radyo at telebisyon, idadaan nyo ho. Kung yan ay sa KBP, dadaan sa KBP, may ruling, magkakatugma rin doon sa ginawa ho ng Ad Standard Council, na yun hong ethical standard. Mga bagay na gagawin mo sa mga produkto. Ganon din ho sa MTRCB, telebisyon at radyo. So, ang COMELEC, dahil COMELEC, hindi daw sila pwede makialam. Sino pwede makialam? Kung sino yun, nasa taas, siguro mga nasa itaas ang marunong yan. Kaya circumvented ho nila. Kaya yung mga wag ka maingay dyan. Wala sa teritoryo to. Get away. Kaming bahala rito. I smell something. Whoever did this really is a good mind. USOB? I mean, you understand the reason why I'm saying this? Tatalakayin ho natin na malinaw. Lilinawin ko ho, I-analyze ho ito ni Bitag sa ethical standards, sa moral standards, sa legal standards, pati paggamit ng mga bata. Hindi ho yung sasabihin ng psychologist, let's talk about it, and siguro sa malawakan para makita nyo, para mapahiya ho yung mga tumatanggap na mga ganyang advertisement. Wala naman ho, kasi unang-una, hahanapan nyo sana, nasaan yung ASC nito? Kami ho sa Channel 5, at ako ho ay independent production, sa anumang mga palabas ho namin, kahit ho sa anumang istasyon, anumang produktong ilalabas mo, hahanapan ka nasaan yung ASC nito, council nito, nasaan, inaprubahan ba to?
Approve ba to? Pag sinabing hindi, kumuha ka muna. Ganun patakaran. Para sa politika, wala. Kahit ano pwede mong gawin, kahit kalokohan, kahit kagunggungan, kastupiduhan, kahit sabihin ka walang kwentang kabulukan, sige po pwede. Po pwede ba yun? Talagang chinempo pa ninyo to the last minute. Tiniempo ninyo ilabas kagabi or the other day so that pag question to, at least nagiba nyo na, siyempre, tactic ho to timing din ho ang paggawa nito Hindi ho nila nilabas to nung mga time na kung saan, siguro, talagang parang ginawa nila, sige, naisip namin, etong gawin natin, splice natin, kunin natin itong pagsasalita nito, kumuha tayo ng bata, kukontra nito. Itong bata, pangaralan si ganere, itong bata, ganun. Mga bossing, nasaan ba mga magulang yan? Ang mga bata kasi hindi pwedeng pumirma ng kontrata as bilang talent. They don't have any personality to sign any contract for any advertising agency or anyone using them as a talent. Legal issue. Number 1. Okay? Number 2. Kung wala silang karapatan na pumirma at wala pa, they're still not allowed to sign any contract to represent themselves as a child, to be a talent and be used as a talent, abay teka muna, di magulang. Magulang. Dahil sa magulang tayo nakasentro, magkano bang binayad dyan? Sino bang lumapit sa inyo? Hindi nyo ba iningtingin yan? Long term, ang magulang, yung mga madudulot niya sa anak nyo. Kasi nga, siguro ang bata, gagawin niya, cute. Lumabas ako ron. And then, he or she grows up, one of these days, parang pagdating ng pagtandaan niya, sabihin niya, ay naku, ba't ganun? Hindi tama yon. You know what? There will be impact, psychological impact. That's where the psychologists will come in. Alam ba ng mga bata to? They think it's just a cute na lalabas sila sa TV. What about the parents? The parents, sila ho may legal, moral responsibility na dapat ho hinahambalo, sinisinturon. Anak mo, pinagagamit mo, magkano ba? I mean, even if my kid is gonna be used that way, kung kayo, teka muna, mga bata yan, wala pang kamuang-muang sa mundo. Ang gusto ba natin sabihin, mga bata tuturo sa matanda? That's another issue there. There's a moral and legal issue, legalities. The ethics, sus Ginoo. Magaling talaga yung spin doctors, ano? Sige, basahin ho muna. Babalik ho tayo, paliwanag ho natin mamaya ng konti. Si Tony Sonico, God forbid, sana walang dayaan. Base sa kanyang body language, the party's cooking something, I smell cheating. Alright, sabi ni Nenico Kulit, Bonifacio, lantaran and dirty gay, nakahiya na ako bilang Pilipino. Kakalungkot si Cabrera, Jonathan, Alejandra Cabrera, Blasa? I don't understand Blasa. And a drastic and desperate move using kids. Someone who's really scared that would do anything and everything to ruin, malign the reputation of, sinabi ko naman ho noon, whatever it takes. WEIT, I will do whatever it takes. Whether it's an entity, an advertising agency, people behind that commercial, whatever it takes. Now, gagamit ka ng mga sinasabing unique selling proposition when you do something, unique selling point, yung mga punto na dapat ilabas mo paggamit ng mga actors, in this case, mga bata. Anong impact niyan? Hindi ho dumaan sa Ad Standard Council. Wala ho sa ad board yan, wala ho sa advertising agency, so wala ho. Pagpasok sa television, hindi na tinatanong. Anyway, exempted yan. Susunod, kahit sinong tumuwad yan, okay lang. Pakita natin yung kanilang mga, ewan. Di ba? Kung kinakailan gano'n, di ba? So, okay. Pati nga ho yung mga pag-naughty finger ng mayor, blinerdling nila, ba't hindi yung blinerd yung mukha ng bata? Lamang blinerd nyo ng naughty finger, pang matanda, mga bata, okay lang. Inilantad nyo mga mukha ng bata? Give me a break. Kayo dyan sa mga nagpapatakbo, naglabas ng commercial niyan, do you have the ethics as well? You have any legal counsel dyan na sasabi, do you have any ombudsman sa loob ng inyong stasyon para sabihin, wait a minute, this is going down to the dogs. Well, anyway, the dogs of war, sabi nga mercenary, it's all for the money. Si Reagan, agramam. So, well, I think it's just publicity at the same time, attempt to break support his opposing party. If I were them, ituloy na lang nilang campaign capitalizing on their own strength. Apparently, black propaganda cannot break the front runner. Si Vinny
Ni Duas, Aguilar, Sir Ben, pakibati naman po lagi nakikinig. Okay, Northern Mariana Island. Good morning sa iyo dyan. Leo Tahimik. Publicity lang yan para makuha ng simpatya ng tao bayan. Si Durf Rodriguez, talagang ganyan nilalabas ng survey para hindi halatang dayan. Si Ann, ganun nga ba talaga ang kadesperado tumatakbo? Nag-o-offer sila ng mga backout. Wala ho yan, chismis lang. Si Mr. Boggs, nagpapalakas ng loob si Mr. Palengke pero naihina sa sobrang pag-iisip. Easy. Jonathan Joel de Castillo, di maganda. Di maganda sa totoo lang, sabi niya, para saan at bakit kailangan gumamit ng ganong estratehiya? Kayo naman, masasagot nyo niyan. Dapat pa bang itanong yan? Magbabalik ko kami standby mga bossing. Alam nyo mga bossing, ang social media ho talaga patok ho ngayon. And this is the kind of media mga pagtitingnan ho natin mga bossing Ito na nung una ginagawa hong katatawanan ng social media kasi it's an ocean of you have sharks, not only sharks, sabi nga ho nila, and the people who are dishonest with the ill motives. That was before. Kapritsyo para sa ilan for those egotistic SOB na gusto lang magkaroon ng maraming likes. But that's not the way it is. Now on. So, ito na ho nangyayari ngayon sa social media mga bossing. Marami ho maging maunlad ho mga women billionaires sa Silicon Valley using social media as their marketing platform to achieve their desired objective ang pagbebenta ho ng mga produkto using the social media as their form of marketing platform. And then, nililink ho nila sa kanilang site, which is the new media, para maibenta ho yung mga products ho nila, sinashowcase. Yun hong positive side of that. May mga entities na ginagamit ho yung social media, mga establishmento, ito naman, mga sabihin natin, mga institusyon. Maliban doon sa mga individual or sino-sino, depende ho kung paano mo ginagamit ang social media. Kaya ho tayo nagsasalita hindi para magturo, para sabihin lang ho sa inyo kung paano ho nag-transcend ang social media na nung araw at ginagawa ho nating laro-laroan. Lately ho kasi baka mapag-iwanan ho kayo. Sabi na nga ho natin mga bossing, there's an ecosystem kung tawagin na mga different species. Yung the click species. Sila hong gumagamit click using the mobile phone. Yan ho. Or kuminsan, the traditional old-fashioned way, yung kanilang desktop. And sometimes yung kanilang tablet and laptop. Ang mobile ho kasi, ito na ho ngayon, ang bilis ho eh. Ngayon, minamalit ho kasi yung social media. Okay, so ano yung mga form social media? Nandyan ho, so, yung Facebook, nandyan ho, Twitter, nandyan din ho yung Instagram. Kung paggamit ho niyan, kung gagamitin nyo sa kasamaan, kung gagamitin nyo doon sa gusto nyo mangyari, makakamtan nyo yung gusto nyo makamtan. Whatever desired outcome that you like, you will get it, you will achieve. As long as meron kang, you have a template for that. Kasi ang tingin ho natin dito sa social media, laruan lang ho. Kung minsan, kasi ito ho, ang tingnan nyo, Look, maintindihan ho ng mga ito ho yung mga social scientists, yun ho sa mga sabihin na ho natin, social scientists pa. Sabihin ko ho sa inyo, mga spin doctors, yung kung paano yung mga PR practitioners, nakita ho nila kasi sa social media, walang rules. Totoo ho yan. Integridad na lang ho ng bawat individual o entity o institution establishment yung gumagamit niyan. Makikita mo kung ma-integridad. Makikita mo kung sumusunod sila ng mga pamantayan. Ganun ho eh. You get it? Kaya bakit ako nagsasalita ng ganun? Kasi marami ho nagsasabi sa social media na ang labanan ngayon ay dyan. Kuminsan, kasi mga tao, mabilis ho dyan eh. So ngayon, pagdating ho sa mga siraan, batuhan ng putik, lahat ho yan, dyan ho, masyadong emotional ho yung mga tao dyan eh. I understand, is your kid, I mean, if you're married, if you have a kid, do you know how important is the cell phone sa mga bata? And even the 18 years old and 25 years old demographic is always, they can't live without this cell phone.
And the 25 to 35 years old demographics, instantaneously, sila ho yung mga politically correct. And the 35 to 45, lesser na ho ang paggamit nila. Kaya ang labanan ho ngayon, nakakatakot ho kasi eventually kapag hindi ho ma-manage, kaya bawat network ho, bawat institusyon, they should manage their own social media team to make sure na yung kanilang paggamit niya, not as a form of PR as other network is using it, no, as just a marketing platform. Linawin ho muna natin. Do I sound like a professor? Sige, para maintindihan. Itong social media, depende kung paano paggamit to eh. Dito ho yung sinasabing bagay ho na lahat na parang, ikay parang nagmamarket ng anumang bagay. Ano ho ba talagang market-driven issue? Mainit ho ngayon, election ngayon eh. And even YouTube Analytics knows that. You want more para ikay mapansin? If it's not sports, but mostly election-related issues. Mainit ho yan. It ain't gonna stop until pagkatapos ho ng eleksyon. Anything has something to do with politics. Because pagdating ho sa mga politics, apektado ho ang buhay ng mga taong umaaray sa kanilang pangangasiwa at pamumuno. Sa lansangan, nakikita kung anong stil ng pamumuno mo, magrereklamo mga tao sa malit na bagay, nakikita ho nila dyan. Sila ho yung mga politically correct. Nakikita lang yung mga imbornal na bukas, yung mga putok sa buhong mga hinalal nyo dyan sa barangay, pagkatapos walang ginagawa, bukol agad, umaaray agad, sumisigaw agad yung mga nasa social media. Kasi there they can vent their frustration and anger. Ngayon, may mga nagsasabi sa traditional, hindi dapat ganyan. Oh yeah, really? Why don't you just look at your own backyard and be good at where you are instead of venturing to social media? You don't have any idea about what's going on sa social media. Lalo-lalo na yung mga naka-align ho ng mga lalaking dyaryo, may alignment ho sila. Siguro, ano ba mga lalaking dyaryo? Sige nga, Inquirer, Philippine Star, Manila Standard, or Manila Times, blah, blah, blah. Yun ho malaking dyaryo. Pero, tingnan nyo na lang ho yung mga dyaryo naka-align, may alignment. Pati ho yung kanilang mga opinion writers, news writers, and then pati ho kanilang mga editorial. Sports naka-align din sa politiko eh. Kaya ho natin pinagsasabi, mainit ho ngayon. Kaya ang labanan ho sa social media, kaya yung iba nang sinasabi, ano man yan, bakit ganyan? Para mga kulto, nagagalit, nagbabanta. Come on. Use that as a selling proposition. Who are you trying to address? Hindi kayo naiintindihan ng nasa social media unless you fully understood yung kanilang lifestyle and their, it's kind of an attitude that they have. Kasi baka kayong mga nasa traditional media and you're out there in your late 50s writing columns, writing opinions, and you don't have anything or any slightest idea what's going on doon sa demographics na sinusulat ninyo, that you're accusing, they don't have any lab loss for you as well. Because you don't know what's going on. If you're a journalist and you're writing something and you attack the social media as sila yung mga kulto, you may be right, but you're also wrong. You may be right and you may be wrong. Sabi nga ni Billy Joel, come on, you may be right. You may be right. You may be crazy. You may be right. You may be wrong. But it's just the lunatic. Who's the lunatic? You or they? Or both? Naintindihan niyo ba? So para doon sa mga nagsusulat ng mga kanilang mga pieces of column sa mga malalaking dyaryo, and you're in your late 50s, you don't know what you're writing about. Maybe you're writing for your generation, hindi naman naintindihan social media. Study more about social media, ma'am, and the rest of you wannabes at number ones. Your time has passed. Your glory days on the traditional media, you just stay where you are. The next generation is coming in and making study out of it. I will not be one of you guys. Believe me. 10:49. Sabi ho dito ni Japes. Funny, sir, that Senator Trillanes has no funds for his own and yet had some of his anti-whatever. Maldita, ano ba to? Pangalan ninyo, nakakasawa ang dayaan. Okay, tsaka na muna natin basahin ito. Napakarami nito eh. Basahin nyo lang sa social media na
sa Facebook namin, pag-usapan ho natin. Mainit ho ngayon ang social media. Ang labanan ho ngayon sa social media for the last, sabihin na ho natin, remaining hours and remaining few days before the election, the fight will be in the social media. Of course, nandyan ho yung bilyones na binabayad sa mga network. The question really is, tingnan yung study sa mga survey companies na mga stations, yung viewership was starting to dwindle. Kaya nga ho, nag-o-offer na ho sila ng mga live streaming dyan. Meron ho mga ibang mga platform dyan. Merong iba na, I want my TV. Na kumbaga, pinalabas nyo na, inire-replay nyo, sinisingil nyo pa. Hey, come on, public ho yan eh. Pinagkakitaan nyo na. And so now, naintindihan, yung mga malalaking dyaryo na eventually mawawala na, pumapasok na kayo sa mga sinasabing online news. Who are you catering to? Yun ang tanong. Kaya pinag-uusapan, bakit? Nakakakabaho. Nakakatakot ang social media kapag hindi ho naintindihan ng mga gurachi sa mga traditional media, ang social media, nakakatakot nga. You know, the fear of uncertainty is because you yourself created that fear. Ganon din ho sa mga politiko. Anyway, sige, ito pag-usapan ho natin mga bossing. Ito, kanina kasi mga bossing, ito, pag ikay gumawa ng isang commercial, television commercial, or radio commercials, dadaan ho muna yan, 30-seconder or 1-minute commercial, doon ho sa sinasabing Ad Standard Council or ASC, na ipipresenta mo ho yan sa ad board. Ganon din ho sa mga advertising agency ad board. Kung yan ay lalabas sa telebisyon, dadaan ho yan, hahanapan ho yan bago may papalabas ng Ad Standard Council or ad board na hindi mo pwedeng maipalabas yan hanggat hindi inaprubahan ng sinasabing wala kang ASC approval or Ad Standard Council na mayroong a go. Ang bawat istasyon, bago magpalabas ng isang 30-seconder commercial o 1-minute commercial, hahanapan muna yung advertisement na yan, 30-seconder material na yan, 15 or 20 or whatever, ihingin ho muna 30-seconder, hihingin muna ng sinasabing istasyon doon sa magpapalagay niyan. Naintindihan niyo ba? Hihingin muna, ito ho yung proseso. Gusto ko maintindihan niyo. This is the protocol and the procedure kung paano ilalabas yung commercial kung may ethics kayo. If you follow the standards and if you know the legalities, this is not about free for all. Kaya nakakagulat ho na sabihin ho ng COMELEC, abay, hindi namin alam yan. Hindi kami, abay, sa MTRCB yan. MTRCB, abay, hindi namin alam yan. Pag sinabi nyo sa KBP, teka muna, bago yan. Naloko na. So, ito pinag-uusapan. Ang commercial ho kasi, may proseso ho, pag ikay lumabas, para there's truth into what you're saying. The ethics, the truthfulness, no deceit. Nagtuturo na ba si Ben Tulfo rito? I don't care if I'm teaching now na pang isang commercial, 15-seconder to 30-seconder to 1-minute or 45-seconder, hihingin muna ng isang network yan doon sa magpapalagay ng commercial. In this case, saan yung AEC mo pag sinabi, boss, election ngayon, free for all, anything goes, no holds bar, no holds barred. Ganun ba? Naloko na, di ba? So, nakita nyo. Ngayon, ang MTRCB, kikwestiyonin ka, lahat ho ng mga commercial na dadaan, monitor ho, teka muna, may commercial ka dyan. Hindi dumaan wala kami nakitang Ad Standard Council approval dyan, o sa KBP, o sa MTRCB. Nang bawat istasyon, hahanapin muna. Hindi pwedeng ipapalabas ng traffic department na bago is-schedule for commercial yan, ang walang ASC approval. In this case, wala na hong question-question kasi pala sa eleksyon, batuhan ng putik, batuhan ng ponidoro, okay lang eh. Batuhan ng dumi ng tao, okay lang eh. Okay? Aabot na ho tayo dyan. Kaya kinakailangan, pinag-uusapan ho natin dito. Ngayon, doon ho yung ethics way, yung protocols and procedures. Now the ethics. Truthfulness in what you're saying. If you're a product or anything that you're trying to sell through that advertising 30-seconder commercial. The truthfulness. Totoo ba yan? Sige. Well, sige. Titingnan muna. Baka may mga false claim ka dyan. Mga kiniklaim mo dyan sa commercial mo na yan or yung sa 30-seconder na puro kabalastugan yan, kalokohan, hagwash yan. Pwedeng sabihin ho yan. Pag sinabi, nag-go na ho yan, then go. You get it?
Dito ho kasi, wala ho. That's the ethical, that's the legal, the protocols and procedures. Pero dito ho kasi, pwede hong sabihin ng network, wala naman tayong mga ad standard council, election to eh. Tatanungin mo sa COMELEC, mga eng-eng yung mga hindi nila alam, martilyo sa ulo. Pag tinanong mo NTRCB, itanong mo sa COMELEC kasi magbibigay sila ng gabay para sa amin. Para nga implement namin. Sasabihin ng COMELEC, hindi sa amin yan. Nandun sa MTRCB. Hindi ba? Pag sinabi mo na sa KBP, so para wala kaming narin sa radyo yan. Ganito, ganyan, ganyan yan. Teka muna. They will cite you anything about the ethics and the standards doon sa kanilang sinasabing scope, the sphere of influence, doon lang ho sa kanilang baluarte. Ito hong mga election material na puro hogwash, basura, free for all to eh. Just like the social media. Saan ba nila nilagay? Kinalat ho sa social media. So ngayon, eto na ho yung sinasabing the moral issue and the legal issue. Tama ba pang isang bata, ginamit mo sa advertisement, tapos kinuha mo, in-splice mo yung mga hindi maganda doon sa isang kandidato tulad ni Duterte na nagmumura, nagno-naughty finger, na which is basically sa mga kumpanya. Sa mga kampanya, sa mga rally lang, hindi para sa mga bata. Ngayon, pag commercial mo, dapat pinapalabas mo, madaling araw, alauna na madaling araw. Kasi pag pinalabas mo yan, paano mo i-rate yung commercial mo? Nakita nyo si Digong, nagno-naughty finger, bliner nyo. Pagkatapos, yung mga bata, yung mukha ng mga bata, totoong mga bata yan, ginawa nyo mga actors and actresses, hindi nyo bliner. Kaya sasabihin niyo, hindi naman sila biktima ng krimen, hindi naman sila biktima ng pang-aabuso, kung di ba kami eng-eng they are protected by the state. Unless kung ginamit mo palabas ng eskwelahan sila yung mga general sittners na lumalabas sa eskwela, totoo yun. That's the moral issue. That's the ethical issue. Meron ba kayo niyan? The legal issue. The kids cannot sign any talent agreement na sila'y magiging artista or actor na gaganap bilang isang talent sa commercial na babayaran sila. Kasi they're not of legal age. Wala pa silang hindi pa sila sa tamang gulang na pipirma ng kontrata. Siyempre, mga magulang yan. Ngayon mga magulang, tanong. Dito tayo sa mga magulang. Sinong titingin dyan? Papasok ng mga psychologist. Yung mga bata, hindi pa nila alam ang sinasabi nila. Minimemorize lang nilang line na yan. Pagkatapos, ididikit-dikit, cut and paste, then edit them. The magic of editing, boom! Tapos na agad. Saan ang impact sa mga bata? Alam ba lang sinasabi na hindi? Inilantad mo yung mga bata for the rest of their lives, nakita na yan. Paglaki nila, ikaw pala yung ng ganito, ganyan. Good or bad, the impact of the future, uncertain sila. Whether they'll be ridiculed. Kung anuman ang naging, anuman ang nakamtan dyan sa inyong 30-second commercial, there will be an impact, an effect doon sa bata, psychological effect. Kaya tama rito, yung mga psychologists should come right in and question that, the ethical way of using the kids. Yung mga magulang, pera-pera lang naman yan eh. Siyempre mga magulang, teka muna, politika yan, hindi ko po pwede. Mga bata, dapat kukunin lang to pag yung mga hotdog, yung mga ganyan, pambata. Panglabanan to ng mga matatanda, marumi to eh. Bakit nyo gagamitin ng bata? Yun ang problem, yun ang abuse doon eh. Di ba? The kids are protected. I don't understand kung bakit ang mga network hindi naintindihan to. Kami nga ho sa Bitag, pag may isang batang magrereklamo, dadalhin ng magulang, we make sure na magulang that came to us. Pag yun ay reklamo na medyo iba, hindi namin po pwedeng i-blur mga mukha ng bata. Hindi mo pwede pakita ang bata. Hindi ba? Or any kid, unless kung ngayon mga children's show. This is not a children's show. Sabi nyo, hindi ba kinakailangan natin dissenting gobyerno, pero ang dudumi ng laro. Dito pa lang, wala naman, pareho lang naman pala kayo marurumi. Di ba? You try to portray yourself as clean, but you're stupid and dirty. And the way you project, you don't have the balls to just let it all out and say, we're also as dirty as SOB. You're all SOB. Get it? Where's decency? Now I'm talking about ethics, moral standards, issues, all in one. I rest my case. My name is Ben Tulfo. See you Tuesday. Adios.